Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Jolina. 36 years old, single mom of 2 girls, at isang OFW dito sa Japan. Sumulat ako para ibahagi ang maiksing love story ko. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga kapwa ko tambalanista. I got pregnant at 18. Dahil nahihiya ako sa parents ko, huminto na ako sa pag-aaral at nagtrabaho. Nagkahiwalay kami ng partner ko dahil parehas pa kaming immature. Nagtrabaho ako sa Middle East for 4 years at doon, nagkaroon ako ng bagong karelasyon at nabuntis ulit. Nagkahiwalay din kami ng bago kong partner. Umuwi ako ng Pilipinas and for 7 years, nag-focus ako sa mga anak ko at inalagaan ko sila. Makalipas ang 7 taon, pumunta ako ng Japan para magtrabaho. 3 taon na ako dito. November last year, I met Narciso online. Pinoy siya pero permanent resident sa US. Ipinakilala siya sa akin ng friend ko. Dahil mag-isa lang naman ako dito at kailangan din na makakausap, I entertained him. Araw-araw kaming magka-chat at nahihinto lang kapag nasa trabaho. Ako. After 2 weeks, sinabi niya na gusto niya ako. I felt off kasi parang ang bilis. Sabi niya ayaw daw niyang nagsasayang ng panahon. I decided to give it a try at naging kami. After a week, he sent me flowers. I was touched. Ang sweet. Mag-iisang buwan na kami nang sabihin niyang kailangan na daw naming mag-ipon for our future. He sends $200 to $300 monthly. Ayoko nung una, pero napilit niya ako. Para mas makilala siya at ang mga friends niya, sumali ako sa group chat that he founded. Nagti-TikTok si Narciso at uso yung group chat doon. Gumawa ako ng account ko sa TikTok, pumupunta ako sa live niya, and I befriended all his friends. Ang weird lang kasi ayaw niyang ipaalam na kami. Nakaka-stress kasi selos na selos ako every time na nakikita ko na happy siyang makipag-usap sa ibang girls. Eventually, pinalabas na lang namin na kunwari, nagtutuksuhan kami hanggang we became an item. Nagsimula kaming mag-away. Palagi na lang kasi siyang nagti-TikTok live at nawawalan siya ng time sa akin. Dumalas ang paghahamon niya ng hiwalayan pero kapag nag-break naman kami, nag-chat ulit para makapagbalikan. Hanggang isang beses habang nag-aaway kami, sinabi niyang ibalik ko daw lahat ng perang ibinigay niya, then we'll go our separate ways. Pinadala ko sa kanya ng buong buo. Doon ko na-realize na ang dami niyang red flags na pilit kong binabaliwala. Babaero, narcissistic,
at kailangan ko nang kumawala. 2 days pa lang kaming break, sila na nung isang girl na madalas niyang kausap sa group chat. 3 buwan na akong single ulit. Sinigurado ko na wala akong koneksyon kay Narciso at lahat ng common friends namin. Na-hurt ako kasi nag-invest din naman ako ng feelings, time, and effort. Pero I refuse to be broken. I am more relaxed now and I have peace of mind. God has been so good kasi maaga pa lang, ipinakita niya na sa akin na hindi si Narciso yung inalaan niya for me. Sa mga kapwa ko tambalanista, never be blinded by love. Huwag baliwalain ang red flags. Do not be afraid to be alone. Mas mabuti na yon kesa you end up with the wrong person. Thank you, Nicole and Chris, for reading my story. More power to you both. Ang inyong tambalanista, Jolina. Hello sa'yo, Jolina. Single mom with 2 kids na nasa Japan. Ayan. Si Ate Jolens pala to Ate Jolens pala. Dapat Marvin yung pangalan ng kinilab kaya nga team mo. Narciso kasi narcissistic partner. Spell narcissistic. Narciso na lang. Doon na lang tayo sa Narciso, di ba? Si Ate Jolens, isa lang na ang paper roses. Charot. Okay, Jolina, ang title ng ating kwento na Mahiwagang Burnay for today, ang title is Red Flags. Yan. Kasi 'di ba sabi nga ni Jolina, kaya siya sumulat para magbigay ng siguro warning, matuto yung mga tambalanista natin na kapag merong mga red flags, wag nating hindi papansinin. Pansinin natin yung mga red flags. Wag natin itong ipapasawalang bahala. Anong ibig sabihin ng red flags? Ito yung mga signs. Ito yung mga signs na may something, na may saltek, na may sapak, charot, may sapak, may sayad. may something yung taong yon. At hindi mo na dapat i-continue. Yun, parang, yun yung parang red flags. May danger na nakaabang, di ba? Kaya nga red at hindi pink at hindi green. At Correct. hindi white. Kasi red signifies, yun nga. Danger. Oo, danger, yung ganun. No? So, yun. Diba? Isipin mo, kunyari sa red light, diba? Sa traffic light, kapag red light, kapag ginaw mo, hindi dined mo yung red light, ay wala. Ano yan? Okay lang yan. Oo, hindi ko papansinin yan. Tingnan mo, pag dumiretso ka, hindi ba't napakadelikado? Tama. Worst talagang magbubuwis buhay ka dito. Sa true. Diba? Ganun yun. Kapag hindi mo pinansin yung mga nakakulay red na may bungo, tapos nakalagay X, baka malason ka. Kasi meron naman, ano pa yung mga red? Ano pa ba yung mga red? Diba? Halimbawa yung siopaw. Yan. Diba? Pag hindi mo pinansin yun, Yung red, baka mamaya, sili pala yun. Oo. Diba? Di totoo yun. Kapag ka red, ano ba ibig sabihin pag may red na siopaw? Asado ba siya o bola-bola? Basta indicator yun na kung ano mang kung ano mang variant siya. Yan, so kapag ka may pula, baka mamaya ang sinasabi, ang laman po nito ay pusa. hindi niretso mo pa rin kahit nasabi na nga may pula, 'di ba? Joke. Oo nga. Diba yung kasi mga nanggaling ganon? yung joke na yun, 80s na 80s yung Diba? Yung 80s ang siopaw ay gawa sa pusa. Oo, may mga nagsasabi. Ewan ko kung may katotohanan naman. Pero joke lang yun, syempre. Bawal gawing siopaw ang pusa. Mahal natin ang mga pusa, Oo. 'di ba? Anyways, so maraming red flags. So alam mo ito ay good for Jolina kasi na-notice niya lahat ng red flags and habang maaga pa ay ginawa niya na ng paraan. So this is a message para dun sa lahat ng mga iba pa. 'Di ba? Yung mga tambalanisa natin na nakatutok, kung meron kang mga nakikita mga red na flags, this is the sign that you are waiting for. Itigil mo na 'yan. Huwag mo nang itutuloy, 'di ba? At hindi lang ito pagdating sa relationship katulad nitong si Jolina. In so many aspects sa buhay, 'di ba? Pagka too good to be true, baka not true, 'di ba? O kaya kapag 'di ba, basta may something
Pag nararamdam mong may kakaiba, yan yung mga red flags. Correct. Swerte nga daw yung mga babae kasi meron kayong sixth sense na tinatawag, 'di ba? As in the most cases, you find it very effective. Meron kayong extra antenna na anong tawag dito na natitrace ninyo or na-detect ninyo kapag may something Yan. dun sa karelasyon ninyo or kung kahit kanino man, 'di ba? May intuition kayo eh. So you use it to your advantage kasi meron kayo niyan. Nature nyo yan. Correct. Diba? Bukod dun sa antena ng pagiging marites, yung isa antena talaga ng sixth sense. May seven sense pa kayo, partner. Ano pa yung seven? Yun nga, marites. Diba? Kaya nga, sixth and seventh sense. Diba? Ang dami nating senses. Gamitin natin Kami sa lima tama, lang eh. correct. Diba? Gamitin natin sa tama. Bukod pa dyan, partner, meron pa tayo. Aba, meron pa? Oo, ang mga kababaihan, madalas na parang nakalunok ng loudspeaker sa lakas ng boses. Ang dami nating mga Ang dami yung ganap, di ba? So, gamitin natin itong mga ganap natin para sa tama, di ba? Ikaw ba Totoo. na-experience mo na yan, yung red flag tapos, tama, may mali talaga doon. So, ka na, tinigil mo na, ganun. Not in terms of relationship, pero may mga halimbawa, magaling ako mangutob. Nangungutob din ako. Alam mo, sa albularyo ako. Yeah, di ba? Nakikipag-usap nga ako sa kaluluwa minsan, Ay, partner. hindi naman ako magtataka. Wala naman akong pagtataka sa mga ganap mo, partner. Nagkipag-usap. At may mga gano'n, yung pag-profile ng tao. Alam mo kung dapat ko bang iwasan to, alam mo kung na dapat ko bang makipagkaibigan dito. And sa napakaraming pagkakataon, ay ang galing, proven effective yung ganong klase ng ng style na meron ako. And again, nagagamit ko yun to my advantage. Ay ang galing, dapat pala hindi ko talaga siya pinautang and I made the right decision. Mga ganon. So, Ganun. may ganun sense din. Meron naman. Depende. May taong talagang malakas mangutob. May mga magaling tao mag-profile. talaga. Sadyang tamang hinala lagi, di ba? Oo, at meron din namang sadyang taong, di ba, tamang Utuin. hinala. Oo, may tamang, okay nga yung mga taong tamang hinala eh. Kasi sila yung mga hindi basta-bastang nauuto eh. Oo. Hindi basta-bastang, hindi basta-bastang nauuto. Correct, di ba Ganyan. nabanggit ko nga dati, cynical ako sa mga tao eh. Oo, every time na may lumalapit sa akin, tingin ko agad negative eh. May ibang pake ito eh. Di mabuti Oo, naman din. In a way, parang, rin tamang yun, hinala din, ganun. tamang hinala ka na, no? Pero naluloko ka pa din, eh, no? Paano Oo nga paano na hindi mga tamang hinala? Mas madaling maluloko, di ba? Oo nga. Ganyan. Pag naramdaman mo na napatunayan mo sa napakaraming pagkakataon na ang hinala mo ay proven effective. Pakinggan mo yung pakinggan mo yung sense na yan. Yes. Saka again, babalik tayo dito kay Jolina, no. Madami talagang mga red flags in a relationship sa isang tao eh. 'Di ba? So kung halimbawa yung inconsistent, kunyari, for me it's a red flag eh. Yung halimbawa laging nandyan, tapos biglang mawawala. Tapos biglang nandyan, tapos mawawala. Inconsistent yun. Kasi ibig sabihin nun, merong yung ibang, hindi lang ikaw. 'Di ba? Meron yung ibang inaatupag na hindi natin alam, 'di ba? Pwedeng ibang tao or pwedeng illegal na bagay, natin masasabi. 'Di ba? Yung mga ganun, inconsistency para sa akin is a red flag. Correct. 'Di ba? Yung mga ganyan. Tsaka yung mga involving pera, may mga ganun din, so kailangan maging maingat. Correct. At saka yung napansin ni Ate Jolens na, 'di ba, enough reason na yun eh, ang daming babae. Sabi niya babaero, 'di ba? Para sabihin mong babaero, ibig sabihin marami kang ebidensya na marami siyang babae. 'Di ba? Yun pa lang enough reason na talagang not to stay in the relationship. Tapos yung sinasabi, yung hindi i-declare na sila. Paano hindi i-declare na sila may pag-ipon na ngang ganap, 'di ba? Yung mga ganun yan yung mga papakinggan kasi mga iba nabubulag na sa pag-ibig eh. Parang okay na lang, sige, mahal niya naman ako eh, 'di ba? Pero red flag na talaga 'yun. Isipin mo hindi i-deklara na kayo, pero kayo kasi may pag-iipon ang nagaganap, 'di ba? Red flag 'yan. Yung sinabi niya sa iyo na balik mo sa akin lahat ng pera binigay ko sa iyo. Medyo may kayang patawarin yun kasi minsan pag galit tayo nasasabi natin ang hindi maganda, 'di ba? Pero yung mga ibang dahilan mo na nakuha mo ng ang ebidensya, 'di ba? Yun sapat ng dahilan yun na hindi ito you're in the wrong person. 'Di ba? Si Narciso ay hindi para sa iyo. Correct, 'di ba? Feeling naman namin na you're happy with your decision.
Diba, maluwag sa puso mo Sabi na niya may peace of umalis mind. ka. Oh, Yes. very good naman para sa iyo yan. So again, Tama. this is just a warning. Yan, para dun sa lahat ng mga iba nating mga tambalanisan na nandyan sa gitna ng sitwasyon na may mga red flags pero ayaw pa rin. Gusto pa rin ipilit. Oh, katulad ng mga sample na sinabi namin. Ano yung sinabi mo, partner? Red light. Pag pinilit mo yan, oh, di ba? Delikado na. Pegi boom ka. O makakalusot ka isa, dalawang beses na red light pero isipin mo kung ang daming red light, 'di ba? Tama. Baka sa dulo, 'di ba? Alam na. Tegi boom boom ka Correct. na. Yung susunod na light na makikita mo, ibang liwanag na. Oh, red light din pero hindi Oo. ano, 'di ba? Hindi Oo. pa Ani San Pedro 'yun. Correct, 'di ba? Oo. Mapula eh, hindi tayo sure kung ano 'yon. Madumi din. kung anong ilaw 'yan, Oo, ganun. kaninong paayon, 'di ba? Yung nakita mo. Sa truth. Okay, Docs? Oo. Salamat sa iyo, Jolina, for sharing your story with us. At naway yung mga tambalanista natin merong napulot mula sa kanyang kwento. Yung mga red flags na yan, pakinggan po natin. Yan. Tama. So, batiin lang natin, partner, na magandang morning lahat ng mga tambalanista natin na nakatutok sa mga karinderya ngayon. Kumakain ng merong red na sarsa. Yan. Yan ang mga favorite ko na red, partner. Oo naman. Menudo, afritada, lahat ng mga red o kaya papuntang brown. Gutom lang siguro. So good morning po sa lahat ng mga karinderya kasi balita ko dumadagundong yung mga boses natin sa mga karinderya ng ganitong oras. Batiin din natin ang Finance and Executive Department of Rizal Poultry and Livestock Association, si Ms. Cathy Santos, Ma'am Chinky Oita, Sir Rian Liwag, Ms. Majel Tamayo, Ms. Tony Rose Munoz, and Sir Joshua Joseph. Pati na rin kay Ma'am Alex Angyongto and the Boss Joby San Diego. Yan. Mga big time na mga bosses natin. Wow! Good Beke morning! naman! Pa-milk tea na milk tea! Milk tea! Oo, big boss di ba? Oo Pagka nga. ganun. Hindi, Rizal Poultry, partner. Pamanok Opo. ka naman. Pa-fresh eggs naman, Oo, John. mga 10 tray, pwede na yan. Oo nga, kaya nilang gawin yan. Oo, Tapos ang binati pa natin, Finance Department, nakakahiya naman. Oo, di ba? Itlog na may pera pa. Oo. Itlog na may pera, why not? O, paitlog naman po kayo dyan. Pamanok din. O, lahat tinatanggap namin. Oo, di, ganito pa na Pecho de Peligro. Oo. Go! And sa lahat po ng mga kabisyo din natin na nagsiselebrate ng birthday today. O, ikaw yan. Hindi man namin alam ang iyong pangalan, but you are celebrating your birthday today. We pray that you have a bongacious birthday celebration. At tandaan, it is a privilege to grow old. Yes. Blessing ang madagdagan ang edad. Okay, So, be Docs? grateful. Be grateful. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. Dumighay ka. Dumighay ako. Naipit. Muli. Take 2. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!